Hi everyone! Welcome muli sa aking channel na Chef Ubes Not Your Ordinary Taste. Ngayon ay magluluto tayo ng Sarsiadong Tilapia. Tara! Luto na tayo! Bago nating simulan ng pagluluto, ang gagawin natin ay pupunasan natin yung tilapia. Gagamit tayo ng tissue o kaya ng towel para punasan siya. Then lalagyan natin ng asin. At ihanda na natin ang ating pagpiprituhan. Gagamit tayo ng oil or pwede kang gumamit ng used oil para sa pagpiprito. Kapag mainit na ang pan, pwede mo nang ilagay ang tilapia. Pagkatapos ng 1 minuto, babaliktarin mo na siya. Gagamit ka ng fork para tulungan kang magbaliktad. Para hindi ka matalsikan, pwede kang gumamit ng oil splatter. Kapag golden brown na ang iyong isda, pwede mo na siyang ahunin. Then, isa-set aside natin yung sobrang mantika. At sisimulan na natin ang paggawa ng sauce. Gagamit tayo ng sesame oil. Susunod natin ang garlic. Then, isusunod natin ang kamatis. Kapag malambot na ang iyong tomato, pwede mo nang isunod ang onion. Then, ilalagay mo sa low heat ang iyong apoy. Ito ay optional lamang. Kung gusto mong maanghang, lagyan mo nito. Pero kung ayaw mo, okay lang. Kapag luto na ang onion, isusunod mo na ang 1 cup of water. Hihintayin mo lang kumulo ng kumulo ang tubig, then pwede ka na mag-prepare ng scrambled egg. Ito ay optional lamang. Pwede mong lagyan ng sugar. Then ilalagay na natin ang egg. Hahaluin mo lang para maghiwalay-hiwalay yung itlog. Dahan-dahan. Then ilalagay mo sa low heat. Then maglalagay na tayo ng ground black pepper. At susunod ang salt. At optional ang patis. At pwede ka magdagdag ng tubig kung gusto mo ng masabaw. At ilalagay na natin ang bok choy. Isi-simmer mo lang ng 2 hanggang 3 minuto para maluto ang bok choy. Naamoy mo na ba? Pagkalipas ng 2 hanggang 3 minuto, ilalagay na natin ang pritong isda. O ayan, tapos na tayo. Pwede na tayong mag-plating. Gagamit tayo ng bowl. Isa-set aside muna natin ang mga isda. Then, scoop na natin yung ibang mga gulay.
Then maglalagay tayo ng bok choy sa paligid. Then ilalagay na natin ang isda. At maglalagay tayo ng sabaw. O ayan, luto na ang ating sarsyadong tilapia. Tara, kain na! Kung nagustuhan nyo ang luto na ito, please like, share, and subscribe. At kung gusto nyo ma-notify kayo sa mga susunod na lutuin namin, please click the bell button. Shoutout nga pala sa aming household, sa Couples for Christ. Para sa inyo to. Bye-bye!